Itay bigbigat sir, ma'am. Imay datay empleyado ti punerya. Nga kap, ada na tayo nasakupam nga barangay nga nagbekkel ko na nakita siya kag pamilyar ka din nga lugar tayo sa pagdaldol sa mi. Kita kinagpaiswara na kaday jeng aldaw at nakita kami nga nakakarton di jeng nga kung di na expectari nga na tayo mo di jeng kagawad ko. Ada na bang sitkap? Dahil jeng panangkuhan na kanya kita di may expectari nga di jeng madapusang kami nga natay jeng jasi digna. Kita gaputa ito may dayang baga kanyak nga tayo bigbigat nga na tayo dyan sa kap dyan kamanggaan. Nagtaray nga siguro nga talaga dyan panunod ko nga baka ada na tayo di dyan ko na. Kita napang kami sir, ma'am, ada nagpaiso. Ngayon talagang madi mo madlaw nga talagang ada na tayo di dyan ta nasamag. Katilaang nakakita nga talaga dyan na pa nag-spray ti mangga. Dahil jabang kayo medyo ngimisit nga mirin eh. Madila mo no napugot nga talaga dahil nga tao no wang ngimisit nga medyo kasala magmamantikan. Ate, wen. Dahil nakimbagi dyan lote. Kanayon sa Napan nagkalit ti pagmulaan na sa ba. Di kalman ka na. At maangot na ang dahil na tayo nga po sa ti atapon na wen. Kaano nga nagdalos kaya i-DJ sir? Hindi 4 days ago eh. Hindi nagkasar ni Matthew. Dinalusan nyo lang, hindi lang Wen, i-dalasada na. nagpidot kam ti kiti plastic bottle. awan ng hangot. Awan ng angot mi di la pusa. So nga awan ti expectar mi nga adda na tayo di ata awan mo siyempre nasamot nga dati awan mo ti expectar mi magpakamatay di ata awan mo. Kiso nga nakigtot kami nagtartaray kami dagiti napan nag-spray ta nakigtot damay. Ma'am, aware kayo ka dati mapupukaw na. Haan, hindi ka mabay. Tilang amok na talaga da napukaw mo dito yung paway. Yung nasarakan dan. Yung dati mapupukaw di lawag sir. Haan. Isong nga ti haka-haka da ito tayo baka taga-kurimaw kunada. Nga ipekibagbaga da ito, foreigner nga kukano. Isong nga madida mo pala mo o pala ti matres na nga inti ili nga. Nagtawag dati kinagpaiso nagtawag dati sa bali nga ili. Ngem awam mo, ngem tayo sa tayo after mga 3 hours siguro. Nadamag na dakat ta, tagalawag sa, tayo da mapupukaw. Anong oras na tayo sir? Nasapa? Or Nasapa kami nga napandiyo tayo, mga 6 o'clock siguro, mga 7. 6:30 to 7. Hindi mo makita na eh. Hindi mo ma-identify yung nood sa bali nga sunan kasi medyo kan, agrupsan? nangisit. Awan, hindi mo adlam nga dabado na. Kasi nasipgan din dyan. Yala kalugong na sabi na parabaw dyan dyan mga dyan. Anong political look lang? Blue. At markaan na dyan, jak madimi makwata, nasip ko julit ti kamanggaan. Kita kami dyan, awan magkati kasla all play na dyan, talagang gimatang pa ti baro nga tali. Tali? Kamparo di Jesus. Well, makita mo na tayo kabaro dyan tali. When sir? Hala kita, ti mensahe lang iti uray ay nga iliw no barangay. Hantay ko magaganda ten daya kasi nga datay panangkitil ti biyag. No daman anyaman ti problema wenno anyaman ti sagsagabaen da nga problema ti panagbiag ta kay na may sa hapay nagaday medyo mas daw kami adayo unay jay nangipanan na abagina nga nagpakamatay. Kita iso nga na mas daw kami mata tay last month adaman nagpakamatay nga may sa tayo men. Ayun. Kita dahil ti may nga pagkukwame. Hapay nga tala para itong tiwan. Kita dahil lang nga po, dahil mit lang ti tati dagiti PNP tayo ko mabuting dapay lang nga mangikat ka dahil bangkay. So nga, hindi ka mo, nung naikat na nung ampay.